Ang sakit ng lalamunan ko. So itchy yung throat. Tapos, pagising ko na lang sa umaga, inuubo ko slightly. Mild cough lang naman. Hindi naman yung sobrang cough na inaatake ako ng asthma. So, meron tayo ditong herbal dietary supplement na nabibili sa, I don't know. Pero, herbal siya. So, let's try ito. So, narinig ko to sa movie ng Mano po. Yung sinabi ni Shasha Padilla na nasa ng pepakwa ko. Ito. Pepakwa syrup. Parang orange, no? So, syrup yan. Na ganito yung bote. Ang sabi sa directions, kung adult ka, 1 teaspoon, 3 times a day. So, mga 5 ml siya. So, syempre, dahil medyo masakit na nga yung lalamunan ko and sobrang malamig, mainit kasi talaga actually. Pero, pag nabababad kami sa aircon pag gabi, ito, dark. Parang lagundi syrup, may ganun eh. Yun nga, pag nabababad kami sa aircon, sa gabi, babad talaga sa aircon eh. Yun, kinaumagahan, makati na yung throat ko. Lagay lang tayo. Wow, para siyang honey ah. Yung consistency niya, malapot like honey. Ayan. Hindi ko maano, basta ayan. So, tikman na. Lasang lagun. Pero, oh my gosh. Mentol na mentol, guys. Okay. 1, 2, 3, go! Ang pait. Pero may konting tamis. I'm sure wala namang problema sa iyo, di ba? Pero mas lasa mo yung lasang lugundi. Kung nakainom na kayo ng mga asko, ganyan. Tsaka yung mentol, grabe, ang lamig. Ang lamig niya, umagod siya sa akin dito. Kailangan ko yata ng tubig. So, nalaman ko to sa friend ni Jeff na nung naglago na sila, pinainom siya nito nung umuubo siya na bago siya mag-swimming. So, napaka-effective daw talaga. And, bumili siya kanina lang yata sa Mercury. Kasi sa Watsons, dun to nabibili. Pepakwa syrup. Sobrang mentally. Woo! Amazing. Okay. So, medyo kakaiba to sa mga videos na ina-upload ko dito sa channel. Pero, let's see. Mukhang okay naman siya. Pwede mag-try ng herbal. Aside from dun sa mga over-the-counter medicines na binibili natin. So, that's it for today. Ciao!